Hello! Mag-open mi karon sa among naabot na item from Shopee. This is very useful sa ato ang panimalay o sa ato ang inside. Basta importante ni siya. Ay, pasensya na mo sa akong mama kay insect ni siya. So let's back. Ato na ni magdungan tag-abli ani o ato makita unsay sulod aning ato ang item. So let's start. Let's start daw. Abli day. So kanin siya na alcohol na namo gayon na. So okay na siya, safe na ni siya. Di ba ma? Mo. The first one, the second one, the big one, the third one. So ato ni unahon ang kanin siyang usay nga ni. Professional microphone stand. Uy! Microphone stand. Ito ang nasa loob. Ito. Ayan. Ano siyang suod ma? Kani. Ayan. Stand siya sa ato ang phone. Pero una na nato may gamiton kay nakakuha man tag ring light. So, let's open the third one. So, let's open this the big one, the second to the last na pinaka-importante. Useful ni sa balay. Ayan. Kani siya ang gamit ani kana mo balhin ka sa mong cabinet na walay ligid, niya imo ni siya igamiton ipatong unya naman siya ligid. Then na siya ay 1 2 3 4 and the main is this one. Imo na siya ikaw sa cabinet, for example cabinet, imo na siya ipatong, unya ibarog, unya ipatong ning upat ka buok na ligid. Then ko ana. What? Isog-iswag. So this is very so useful sa balay. So this is the second one. The very useful ni sa inyong panimalay. So kaning mga item ako lang ibutang piasan ako na pila na siya o sa pinaka last part ako ibutang kung asa na yung napalit na shop sa Shopee. Okay? Mama? Smile. Mama? Para mong katawa sila ma. Smile. Okay. We're gonna open this one. The very interesting. I hope okay na siya. I hope na muandar na siya. The multifunctional digital microscope. Ayan. Pwede sa dunggan, makita niyo ang solusyon dunggan sa inyong ilong, sa inyong baba o sa inyong lubot kung gusto mo. So let's open it, mama. Gamit kayo ni mo ma. Tada! This is the one na siya camera. Sa point kanina ay guma. Na siya camera din ha. Yaman na siya ipasok sa atong dunggan, sa atong ilong. Kung gusto ka makakita sa nasa sud, gamit kayo ni sa kang mama. Para ito sa Ipasok ni sa mong ilong, ma'am. sa mong dunggan. Ba. Oh. So ato sa ni i-try install sa ato ang cellphone. Kung mugana ba siya, mubasa sa code niya, this is the item, this is the nasa soda ni. So ato i-try. Ayan, na-try na namin. Yeah, so far okay naman siya. Nakita na mo ang katotohanan ng mga hugaw jud ni dunggan. Di ba ma? So far mga item nindot siya. Especially this useful ni siya. Kunya kung ganahan mo makita sa inyong dunggan na kung limpyo ba or hugaw, kani nindot ni siya paliton. So ako lang ibutang asa na shop sa Shopee na ako napalit ng items. So I think that's all na lang siguro, mama, no?
Bot lang. So, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.